Ayan, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa abroad. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan, mga Filipino community dyan sa abroad. Mega love shoutout sa inyo dyan, sa kapatid ko dyan sa YT, sila, kay Tatay Aweng, sa Pinoy Core, sa Team Blessing, Payaman, Livewire, uh, Achievers, tsaka Broadcha. Mega love shoutout sa inyo dyan. Ayan po guys. And sa mga hindi pa nag-subscribe, please do subscribe KBR TV. And sa anak ko po, Rene Esquirel, pakisupport lang po. Rene Esquirel, maraming salamat guys. Ayan. So, please watch my live for my revenue. Thank you so much. Okay guys. Maraming salamat sa mga tumulong sa akin sa YT, lalo na dyan kay Tatay Aweng, sa mga kapatid ko dyan, kay Baiko Dakar, kay Melanie Amar, kay Madam Doti Rosales, Madam Saturnina Maseki, mega love shoutout, at kay Admin Albic, Admin Juliet, at sa Wawalets. Lahat po, hindi ko na isa-isahin, lahat po ng mga tumulong sa akin. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat. Kung hindi dahil sa inyo guys, hindi tayo ma-approve ni YouTube. Maraming salamat guys. Maraming salamat talaga guys. Thank you so much.